Ang maligo sa waterfalls at mag-slide sa natural water slides na nahulma sa mga bato. Meron yan sa mismong paanan ng Mount Canlaon. Trip tayo pa Canlaon City sa Negros Oriental. Mula sa capital ng Negros Occidental na Bacolod City, mga higit 1 oras lang na drive mararating ang Canlaon City via La Castellana. Paglabas mo ng boundary ng La Castellana at Canlaon City, mga 15 minutes lang na drive papuntang Panudusan Falls sa sityong Mananawin, Barangay Masulog. May kalsada papunta sa itaas at may area kung saan pwedeng i-park ng sasakyan o motorsiklo. Try mo na yung kasi kapis kutso. Nakatalaw ka na eh. Nabitan ka? Nakanta ka? Nami. Ha? Nami lang. Right na? Yun. Popular sa Canlaon City ang Panudusan Waterfalls. Pwedeng magtanong at nakapin na rin ito sa Google Maps. Mga 5 minutes lang na lakad mararating mo ang hanging bridge na overlooking sa natural slide. Bago natin i-experience ang slide, puntahan muna natin ang pinanggalingan ng tubig sa slide. Ito ang waterfall sa itaas ng Panudusan, enchanted tingnan. Sa mismong itaas lang ng nahuhulog na tubig ay ang Bulkang Canlaon. Ice cold ang tubig dahil galing mismo sa bundok. May mga panahon na clear ang tubig at kung umuulan, may mga halong buhangin na ito. Kung rainy season, malakas din ang tubig. Naging paborito itong diving spot ng mga turista. King! Bakit mo ba? Wow! Kwento ng mga residente sa lugar, mula pa sa iba't ibang mga probinsya ang mga turistang dumadayo dito. Libre lang kasi ang maligo at mag-slide. Naging venue na rin ito for camping. Madalas, dito nagtitipon-tipon ang mga campers matapos ang nakakapagod na pag-akyat sa bundok. Pero ang pinakapaborito ng mga turista dito ay ang natural water slide. Kung malaki ang tubig mula sa bundok, mas masaya. Kung summer, wala ring tubig.
Nahulma ang mga slides sa mismong mga bato kasi dito dumadaan ang tubig mula sa waterfalls. Sa mismong mga bato ka magsa-slide. Siyempre, hindi kompleto ang trip pag di ko ito na-experience. Holy s***. Oh! Log! Ang daming magagandang lugar sa paligid ng Mount Canlaon. Reminder ito sa atin na kung iniingatan natin ang paligid, mananatili ito at ma-experience pa ng mga susunod na henerasyon. Mapa-beach man, mapabundok o di kaya mga waterfalls, lahat yan, maraming magaganda dito sa Isla ng Negros. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang aming Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Sabay-sabay tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, dito ang Tripping ni Ruming!